sa GNA Prime. Ngayon, masasabi niyang may kaibigan akong alien. Mami, favorite ko po talaga itong book na isinulat niyo. Ang ganda po eh. There's no such thing as alien. Handa ka bang maniwala? Ano yun? Santo. Wala ka na uwi na hindi niya ituloy yung plano sa akin. Mukhang gusto mo kapalit, di ba? Ano ba asahan mo sa mata mo ng bata? Ano nga, 40 anyos lang. Malabo nga yung kaliwa. Ito, nababasa kong Let me explain. Hindi. Kaya ito, nababasa mo ng ganyan. Malinaw. Sabihin mo yan. 6:15 p.m. Theory po kami na ginupitan ng buhok ang anak ninyo, pinalitan ng damit para may labas sa park. Wala na yan. Silaw. Get yours now. Ang mga tinutudukang balita at istorya sa #1 newscast sa bansa. Hatid ng dekalibreng anchors at hosts ng GNA Integrated News. Mel Tiampo, Vicky Morales, and in